Welcome to my vlog, and we are here at Burleigh Park. Burleigh Park, sorry. You gotta notice. With Adell and Lagang. say hi. Say hi. Hello. Say hi to my vlog. Hello. Mag-hi daw, mag-hi. Yan. We're starting to hike now. Diba? Oy, diyan kayo dali. Teka lang, naka-portrait siya. Welcome, welcome to Burleigh Park. Burleigh Park. Now I know. And this is my outfit from Syosa collection. Say hi. Isa-isa. Uy, social distancing. Pati siya nakasali. Ayun. Yun lang ang masasabi ko. Kasi ngat-ngat ni Maxi. Kakainis. Nakakaagaw na eksena. Come on, spike girlfriend mo. Like, gusto ko dalawang lalaki. Wala na. So, we're planning to hike up there. See that? We try. Let's try. Ano ba? Hindi naman. Hindi naman. Wala, hindi kami talaga bro. Sis. Gang! Sarili silang mundo. We're going down right here. And my bro is so scared, so I'm the one. I'm doing the one to do first. Uy. Di ba? Takot ka rin. Hindi pa naman. Ay! Madulas! Dito pala. May dala kang pa. Ay! Dapat nagpaa ka kasi. Pag na, kasi ano eh, okay naman oh. Hindi mo takutin. Okay naman ako. Wala, nadulas ako. Ikaw, kasi hindi madulas nakapaa. Maunahan pa kita. Sorry, mauna ka. Oh, sige, mauna ka na. Uy! God! Ano? Shit! I'm scared on height! Ayan. Ay, oo, kasi mainit. Dapat din alam yung sapatos mo. No, ayan oh. We're just taking photos there. Yay! Yes, it's my outfit. Gusto ko tayo. Mamaya, nakaganon ako sa dulo. Kasi ganyan lang. Pero maganda kasi yung view nun doon. Ano sabi mo? Portrait ko ha. Sige. Yes! I got it! I'm the conqueror. Portrait. Now they're doing a photos. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ano pang style? Ano pang style? Dog style. Magdabandali lang. Ano daw? Tanggalin mo ang bag mo, Doy, oy. Ayan! What? Yeah. Ano dyan? Punta ka Ako na doon, na. Jules, mag-ingat. Video ba? Ayun yung maganda. Kunan mo ko niya mamaya. Okay, 1, 2. 1, iba naman. Ibang position naman yung nakatuwad. Mamaya ganun ka rin. 1, 2, say cheese. Yan, isa pa. Ayan, tapos tingin ka rito. One, Parang hiking. Tama yun. Uy, Jules, mag-ingat ka. Kinakabahan sa inyo eh. Kagaganyan nyo eh. Tuwad.
Booty up. Booty up. 1, 2, pack. Yan, iganyan mo lang, Jules. Sombrero. Tanggal. Tingin daw dito, Jules. Sige na. Tingin ka daw dito. Twerk. Mag-twerk ka. Tapos kunyari nandun ako umaakyat ha. Oh, wala na bang ibang posisyon? Diyos ko, kakatakot. Sabayan mo siya doon, dali. Ayoko. Natatakot ako. Pababa ka naman, di ka pagyat eh. Di ka na, dali. Ito, nag-argue pa kayo. Oo nga. O kunwari Adel, nalaglag ka. Okay. Pack. Parang ano lang yung alam mo yun, yung nandun sa, ano tawag nun? Yung nandun sa, uy bro, oh my gosh! Natatakot! Nang dahil lang sa photos, my God, I don't wanna have like that. Di ka na, dali. Huwag Oh ka my matakot. gosh! Uy, bag ko, be. Sige, ayaw mo lang dyan. Walang mananakaw dyan. Okay, 1. Say, cheese. Julie. Okay, pack. Wow, parang ano lang sila. Alam mo yun yung Baywatch? Hindi yan! Tingalangay! Wag naman para naman ka magjowa niyan. Ginagago na ba? Pack. Ayan. Oh my gosh, katakot. Ikaw, joinan mo sila dyan. Dali. Isa pa. Tago ka sa likod. Huwag ka magpakita ha. 1, 2. May tinatago si Adel doon. Halika, cut, doon ka. Kaya mo na yan. Cut, dali. Oh, hello, friend. Mas marami pang mga chicks. Oh, yun, oh. Punta tayo yung isa. Ayan, oh. Tapos ng COVID. Hindi okay naman naman. Hindi, ayun dyan nga sila, oh. Oh, yes. Okay sa? What's that? What's that? Blueberries. Blueberry, o baka lason yan, ha? Kasi titikman niya talaga. Lason ba to? Sabi niya. Hindi mo ba? Maganda ba kung mo? Hindi yung blueberry. Gusto blueberries? Gusto pakita sa ano, sa camera. Dito na nga lang. Yan. Ay, oo nga. Baka naman ano, ay, oo nga no. Pwede. Ayoko. Good luck. Then, I have another corn. Hindi. Ay, ano ka saan? Baka ikaw. Ano. Hindi ah. Dapat tayo sa boat. Oo, pinapatay. Going back to... Oo. Yeah. Yeah. They're so hungry. I'm not hungry because I have my baon. Have my sweet potato and
Kung bumabukhan mo ka, may chop pa, matay ka sa tapos, I got the fish burger. Hindi nga, buso nga ako rin papakain. lugi nga tayo, kaya bago pa siya. Sarap. Kagat na. Tayo magtabi pero nagsishare ng pagkain. Nice. Wala yung burger ko. Bye guys! Thank you for watching. See you next time. Bye! Feel uninvited.